sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Poblacion District 4, Sunshine Village Subdivision para maghatid ng isa na namang sorpresa at saya. At ang ating sasorpresahin ay si Ma'am Warlita Banda at ang kanyang apo na si Vladimir Morgan. At ang nagpahatid ng sorpresa at saya sa kanila ay si Ma'am Christina Banda at si Sir Michael Morgan. So tara guys, puntahan natin siya. Ano pang hinihintay nyo? Arat na! Kasi ma'am, kinontak kami ng manugang nyo. Mukhang i-trade niya pala ito pa. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko naman. Oh no! Opo, titignan lang po namin. Bakit? I-trade din po, parang pagpapalitin. Ay, pagpalit dito? Opo, opo. Ang galing! Ang galing! Huwag lang muna. Titignan ko muna. Tapos si Lola mo din mamaya, titignan din yung sasakyan namin. May pwedeng buksan? Yes, buksan mo din. Ay, hindi pa ano yan. Nilagay lang namin na nag-ano kami ng tubig. Hindi, okay lang po. Nilalagay namin doon. May check ko lang ha. Yes, ma'am. Maganda naman. Maganda naman. Naka-leather ano rin. Naka-leather seat. Ate, ligo daw siya. Kaya tawagin mo na. Nathan, Nay! Nay, alika! Tignan mo muna yung sakyan natin. Dito pala yung short wine. Dito pala yung short wine. Okay lang naman. Kita po muna namin yan. Kung magugustuhan po. Palit tayo ng sasakyan, ma'am. Kasi po gusto namin yung ano, yung sa car stereo namin, saka yung ano, saka yung Papatong na lang ng pera. sa speaker, malakas na speaker na gusto ko. Kaya sabi niya, pakitignan kung gusto niyo yung ano, yung sasakyan, sabi niya. Then, kung po okay tayo, trade in tayong dalawa. Ang galing! Ang galing! Asa po, yung ako na isa, Vladimir. Vladimir daw. Vladimir. Asa si Vladimir? Alin, yung pagpunay na Vladimir, ay ito. Ito po pala. Anak ko nila yun. Anak nila. Uy, hindi pa nakasapatos. Ito yung Kaya daw dalawang titingin. Sabi ni ano, sabi ni Ma'am Christina. Opo. Sabi ni nanay, vlog pa. Lagi. Isang pa ha? Hindi pa rin daw din. Tsaka po ni Sir Michael Morgan po. Surprise po nila yan sa inyong dalawa. Ayan, tuloy si nanay. Ito pa na. Halika dito, Vladimir. Kasali ka dito. Ayan po, nanay. Ito po, power po para sa'yo. Ayan po. Hindi dalawa na kayo. Oo, dalawa kayo. Dalawa kayo ni nanay. Ito, kaya meron din pong bata kasi ito makakapagod. Wait lang po ha. Salamat.
Isa pa. Pasok muna natin yung handa ni Nanay at saka ni Vladimir para mapagsalusaluhan ng kanilang pamilya. Guys, welcome to my vlog. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Isa pa, yung mas malakas, mas mabilis. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So ayan na, kahit Vladimir, pakilipan na po yung kandila nyo. Nagtitipid po tayo. Ayan, so palakpakan po natin si Vladimir at si Nanay Warlita. So ayan po, bago tayo mag-proceed, pwedeng hingi po muna ako ng mga message ng ating mga mahal sa buhay. Si Tatay po muna, Tatay. Message po kay Nanay. I love you very much. Maraming salamat po, Tatay. Si ano naman? Happy birthday, Nay! Both of you, sana humaba pa ang buhay nyo and wishing you all the best in life. Okay. Si Jem! Jem, huwag mo sasabihin mo kay Nanay at kay birthday. Yeah. Ano sasabihin mo kay Nanay? Ano mo kay Nanay? Birthday niya ngayon. I love you, Nay, sa salamat sa pag-aalaga sa amin, Nay. Si Tita Rhea! Happy birthday, Nay! Vladimir. Happy birthday din. Wasmir, saan si Tito? Tito Wasmir! Nakalawin naman niya, may angawit kayo oy. Thank you, Nay. May kurot pa talaga eh. Po rito. GCGF din daw po. Oh, halika na din natin po ginako. Ikaw! Halika na na. Ano sasabihin mo kay Lala? Happy birthday po, Nay. Salamat po sa pag-aalaga niyo sa amin po. Galing ah! Talino ah! Mabuti pa yung bata, mahaba-haba yung message. So, ayan, Nanay, babasahin ko naman po sa inyo yung message ni Ma'am Cristina. To my Nanay, happy 61st birthday. Thank you for taking care of my children. Salamat dahil nandyan ka para sa pamilya ko at balang araw, masusuklian ko din lahat ng paghihirap mo. Sana i-bless ka pa ni Lord ang mahabang buhay para makita mo pa na maging matagumpay ang mga apo mo. Mahal na mahal kita, Nanay. Stay healthy and kind always. To my Vladimir, happy birthday yan. Parang kailan lang buhat-buhat pa kita. Pero ngayon, ang laki-laki mo na. Pasensya na dahil wala na naman si Mama sa birthday mo.
huwag kang magpasaway anak at sana mag-aral ka ng mabuti dahil para din yun sa kinabukasan mo. I love you baby ko. Mag-ingat kayo palagi dyan. Love, Mami Christina and Kuya Manny. So ayan nanay, ano po masasabi niyo kay sa pa-surprise ni Ma'am Christina po at ni Sir Manny po sa inyo? Iiyak na yan! Iiyak na yan! Iiyak na yan! May asang ako! Anak, maraming salamat sa pag-surprise nyo sa akin. Nagulat ako kanina, sabi ni ma'am, magpalit kami ng sasakyan. Sabi ko naman, alam ma'am, hindi ko madesisyonan yan. Pero ngayon, matapos na, alam yung sabi ko kay ma'am, palit na kami ng sasakyan. So ipagpapalit na ni Nana yung sasakyan niya yung sasakyan ni Sis Maylin sa sa sasakyan nila na ang ganda-ganda. So ayan nanay, in behalf of surprise mag-deliver ko by Miss Maylin Palabay, we wish you all the best po at sana po humaba po ang inyong buhay at sana ilayo kayo sa among kapahamakan po para po maalagaan niyo pa po tulad nga po ng sabi ni Ma'am Christina sa inyo na kayo lang po ang inaasahan niya para alalayan at gabayan ng kanyang mga anak. So maraming salamat po. Nay, happy birthday po at English pa po kayo nila. So ayun nanay Warlita at of course kay Vladimir. So wala na ako So nanay, happy birthday po. Surprise! Happy birthday, Nanay Warlita! Surprise! 1, 2, 3, go! Okay na po. Guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para po updated kayo sa mga videos na ina-upload namin. So, mag-subscribe na po kayo sa aming channel para po monetize na po yung namin, yung page namin. So, ayan po na